Sa liblib na baryo ng Balagtasin, malayo sa ingay ng syudad, may isang sabungan na tinaguri ang pusod ng mga kampiyon. Doon namumuno si Galo Basang, isang bitiranong breeder, tinaguri ang huling barako ng Timog. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa tapang, talino at walang kapantay na pakikipagtungo sa kanyang mga manok. Lalo na ang kanyang alagang si Kidlat, isang pulang Texas sweater na hindi pa kailanman natalo. Pero si Galo ay isang taong tahimik. Hindi siya sumasali sa tsismisa ng sabungan, hindi siya nagyayabang, tahimik lang siyang nanonood, hawak ang buti ng serbisa habang kinakapkapan ng iba ng kanilang mga pusta. Para sa kanya, hindi pera ang sabong, dangal ito. Lingid sa kalaman ng karamihan, si Galo ay may lumang journal na minana pa niya sa kanyang lolo, na isa ring tanyag na mananari noong panahon ng Hapon. Nakasaad doon ang mga sikreto ng Laing Agimat line, isang pinakahalong bloodline ng Lemon 84, Radio at isang nawalang Aselbred mula sa India. Araw-araw, alas 5 ng umaga pa lang gising na si Galo. Pinakausap niya ang kanyang mga manok, nililinis ang kulungan at isa-isa ay binibigyan niya ng paligo sa bawat panabog. Parang anak ng turing lalo na si Kidlat, na tila ba ay marunong umunawa ng damdamin ng kanyang amo. Ang sabong ay hindi sining ng away, siya itong sining ng paggalang sa kalaban, sa hayop at sa sarili. Ito ang palaging turo ni Galo sa mga batang lumalapit sa kanya, kabilang na si Tomas. Isang binatilyong ulila na nakatira sa kalapit na barong-barong, si Tomas ay palaging nanonood sa labas ng bakod. Minsan nahuli siyang napasilip-silip sa mga ensayo ni Kidlat, pero imbes na itaboy, pinapasok siya ni Galo at tinuturuan. Isang araw, dumating ang isang malaking negosyante sa sabungan, si Mr. Lucio Vega. Isang kilalang sugarol na may-ari ng isang sabungan sa Luzon. May dala siyang 7 katawan ng imported na manok mula sa Mexico at Amerika. May bodyguard, may pera, mayabang. Nilapitan siya ni Galo at inalok ng 1 milyong peso kapalit ni Kidlat. Galo, hayaan mo nang magretiro. Ang edad mo ay parang na sa pahinga. Bigay mo na sa akin si Kidlat, kayira natin ng ginto ang pakpak niya. Ihakot natin ang panalo sa syudad. Ngunit tumango lang si Galo, ngumiti ng malamig at tumalikod. Ang dangal ng madragma ay hindi nabibili. Napantig ang tinga ni Lucio Vega. Wala siyang makuhang respeto mula kay Galo. Kaya nagdeklara siya ng malaking labanan. Isang paliga kung saan ang premyo ay isang bagong kulungan, malaking halaga ng salapi at karangalan. Tinawag niya itong huling laban. At tinamon si Galo na isabak si Kidlat. Dumating ang araw ng paliga. Puno ang sabungan, may media, may drone, may mga vloggers, may mga sugarol na galing pa sa Maynila. Si Galo tahimik pa rin, dala-dala si Kidlat. Sa isang lumang supot ng bayong, nakapadya ng tsinelas pa, lahat ay nagtawanan. Ngunit, nang ilabas niya si Kidlat, pula, makintab, matikas, at may mga matang tila may apoy, at tahimik ang lahat kahit si Lucio Vega ay napatayo. Isang round, 2, 3, wala pa ring talo si Kidlat. Ilang oras ang nakalipas, ang huling laban ay si Kidlat kontra sa imported ni Vega, isang Peruvian sweater na sinanay sa isang champion handler mula sa Mexico. Tahimik ang buong sabungan. Sa unang bitaw, si Kidlat ay umatras, tumawa ang mga sugarol. Sa ikalawang bitaw, Kidlat ay umiwas. Ngunit sa ikatatlong bitaw, isang malinis na palo sa liig, tagpas, panalo si Kidlat, muling lumipad ang kanyang lahi sa kasaysayan. Katapos ng laban, lumapit si Galo kay Tomas. Binigay niya ang journal. Ang agimat ay pinasa sa kanya ng kanyang lolo at si Kidlat. Anak, ang tunay na pagmamana ay hindi na ang mga malakas na kamao, kundi ang may pusong marunong umalinga sa iyo. O pinamamana ang dugo ng mga mandirigmang manok o patuloy mo. Si Galo ay umalis sa sabungan na may ngiti sa labi. Huli na pala niya ang laban. Kinabukasan natagpuan siyang mapayapa sa kanyang duyan. May hawak na lumang larawan ng kanyang ama at lolo, parehong mandirigma rin. Si Tomas naman, ang dating batang pasilip-silip lang, ay ngayon ay isa ng respetadong breeder, may sariling sabungan at may isang panabong na pingingalan ng Kidlat, pangalawa.